Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Gen 11. Sa pagkakahati ng bahay, sunod-sunod na mabibigat na hamon ang pinagdaanan ng housemates. Sino bang may maliligaw sa ating dalawa? Unang binanggit po ni Jazz is manliligaw. Siyempre po, kuya. Special po sa akin yun. And parang wala namang reason para idamay mo po yung taong yun. Hindi mo nga siya kilala eh. Nag-iinarte ka pa eh. Gusto mo din naman talaga na nilalandi ka. Personalan yun, kuya. Hindi po yun battle. Personalan na po yun. Nasubukan ang kanilang samahan. I feel like I threw it all away just for this task. I'm really sorry, Fiang. Ayoko kasi ma-hurt yung feelings mo nang dahil sa isang rap battle lang. I'm really sorry, Jazz. Miss you, Fiang. At sa final battle ng teens versus adults, isang pagkakataon ang yumanigpas sa kanilang pagkakaibigan. Pagod na ako. Hanggang na muna yung... Kung pagbabasihan po sa rules, naging patas naman po sila. Pero kung pagbabasihan po sa rules ng magkakaibigan, hindi po sila naging patas, kuya. Mind over heart, heart over mind comes in perfect balance when we all understand each other. So, hopefully, they can forgive us. I really felt for them. I felt sorry for them. They're going to be the ones at stake. Dahil sa natumba ang tore ng adults, ang ibig sabihin, ang paggagalingan ng mga nominado ay ang adult. Sino-sino kaya sa mga adult housemates ang malalagay sa peligro? Housemate na maililigtas ay ikaw. At paano kaya maayos ang pagkakaibigan ng mga housemates sa bahay ni Kuya? Lahat ng yan dito lang sa Pinoy Big Brother Gen 11. Sa panibagong araw sa bahay ni Kuya, every song just reminds me of you and it kills me. No, it was I was thinking, what if I just miss on purpose? But also, I have pride. I didn't want to miss. It broke my heart seeing their reactions. Pero I just kept repeating with myself na, it's okay, it's okay. I did it for a purpose. Sorry, Kai. Why? I didn't really think of the aftermath. Ano yung mafe-feel mo? Pero nung tumagal po, kuya, I felt guilty, actually. Of course, that's what we wanted naman po eh. That's what we wanted, to win. Pero masakit po talaga siya. Teens, pasok. Adults, labas. Mahirap po sana tanggapin pag natatalo ko eh. Sakit po sa pakiramdam. Ganun pa lang, pumitik na yung ulo ko. Ang laki ng nasayang. Kada taas naman talaga dito, goal yung nakataya eh. Kaya ang hirap din piliin kung kaibigan nga naman o pangarap. Pero hindi ko po in-expect na gagawin talaga ni Fiang yun. At the same time, masaya rin naman po ako kasi gawa po niyang ipaglaban yung sarili niya. Kasi sabi nga po niya, napapagod na po siya maging isa sa mga nominado. Sa akin, pwede naman kasi maglaban na patas. Hindi naman yun, patas, Betsoy! Pwede ka naman manalo na patas. Nasa rules yun. Pero, natin sirain. as bilang kaibigan, syempre di mo yun gagawin kasi alam mo masasaktan. Yun yung pinagkaiba ng pag pinili mo yung pangarap mo sa pag pinili mo yung kaibigan mo. We didn't have a lot of time to think. Yeah. Fully. We didn't really have like So yun naman talaga plano strategy. Yun talaga na plano natin. Because in that task you can't plan. It was definitely fair. There was really no strategy for that task, Kuya. I think it just showed how much courage you have and bravery and selflessness. You know what? At least we're safer next week. Tanong ako sa'yo, kung ikaw gumawa nun sa sitwasyon nila, may mukha ka pa bang ihaharap sa tao na ginawa mong gano'n? Wala. Yun yung mafe-feel mo. Kung ikaw gumawa nun, mas mabuti na lang hindi tayo nakafeel nun. Pagpaplano pa lang po kami, kuya, hindi po talaga sumagi sa isip ko na tumbahin yung tore nila, kuya. Napakalaking guilt para sa sarili mo kung nagigil.
Sa sarili ko lang ako nauurat. Nasa uli ang pagsisisi ko talaga. Lala. Kung sa amin po yung dehado, kuya, amin ko, ganun din naman po yung gagawin ko. Especially ako ho. Literal na yun na lang po yung magiging chance ko. Ay, nag-stick ako sa game plan. Nakipakita ko ba kung sino talaga ako. Sa ganung sitwasyon, ano ba talaga ipapakita ako? Pinakamahalaga dito yung magpakatotoo eh. Nang magpalit muli ng pwesto ang teens at adults, ang magkaibigang sina JM at Bensoy, tila hindi mapigilang alalahanin ng matalik nilang kaibigang si Fiang. Mga kausap si Fiang. Ipaprank ako talaga si Fiang makausap-usap yan. Baka kasi mamaya, mula kagad na tumatakbo sa isip niya. Galit tayo sa kanya eh. Tayo yung magkaharap din dito. Tapos ako yung nasa dehado. Bibigyan kita ng magandang laban. Magkalimutan na. Huwag naman. Ayos na magkalimutan. Hindi, kung totoo naman talaga, wala namang masama sa ginawa nila. Pero yun. Salamat din ako. Ba't nangyari kagabi? Dahil mo na-realize eh. Bilang kaibigan ho ni Piang, masaya po ako sa kanya. Na naipaglaban po niya yung sarili niya, kagustuhan, yung desisyon niya. Na mailigtas po yung sarili niya. At the same time po, nalulungkot ako para sa sarili ko siyempre, kuya. Kasi hindi ho biro yung mapabilang ka sa mga nominado. At kahit magkahiwalay, meron pa rin mga bagay na kumukonekta sa kanila. Practical lang. Practical lang. Nonchalant. Tapos na. Oo, stop. Kuya's teasing you guys. You're not supposed to move kasi. Oh, stop dance. Stop dance. Ay, wala si Golet. Let's go forward. Ayos to. Mami ka, uy! Aba, kakaiba talaga ang housemates connection. Basta kalokohan, nagtutugma. Kasabay man ng mga halo-halong emosyon ng housemates, kinakailangan na muli nilang humarap sa eviction at dito, tuluyan ang nagpaalam si Dylan. Feels really weird right now, kuya. Like it's not sinking in. It doesn't feel right. And especially this week na mas naging close kami on a much deeper level. Nalungkot ho. May konsensya po akong naramdaman. Ay, naamin ko naman po na nag-iba po yung tingin ko kay Dylan patungkol ho sa kanila ni Jazz. Sobrang bigat ho na lumabas na ho si Dylan. Napalapit na ho ako sa kanya. Marami na akong natutunan sa kanya. May sinabi si Dylan, sabi niya, mahal na mahal niya daw kayo. Let's go, adults! Balag-balag. Bagay, I love you guys. Aba, ayos. Maintain natin yung ganitong pakaramdam. Dylan. Then the day para ma-realize mo din, bakit ba talaga ako andito? Maganda to. Maganda yung ganito. Bakbakan na. Sa pagpapalit ng pwesto ng teens at adults, Hello guys! Hello mga bata! Dito na nga po ako sa labas ng bahay ni Kuya. Hindi ako nakapagpaalam sa inyo, but ito na yung way ko para magsabi ng message sa inyo. Para sa inyo lahat, abutin nyo lagi yung pangarap nyo. We didn't get to have a proper goodbye. It just feels like he's in another room. I love you guys! See you on the outside. Kaluguran na kayo man. Love you, Kuya D. Love you, D. grabe talaga ang emosyon na hinaharap ng ating mga housemates lalo na't paunti na sila ng paunti sa loob ng bahay ni Kuya. Hello Philippines! Hello world! Dahil nga sa naganap na weekly task, pinalo ng mga teens ang adult housemates kung saan sina Bensoy, Jazz, JM at Colette ang pagmumulan ng mga nominado ngayong linggo. Pero may pag-asa pa para mawala ang isa sa kanila sa alanganin. Kung ano ito, panoorin nating lahat. Ang bawat isa sa inyo
ay dadaan sa isang ligtas challenge kung saan maaari mong mailigtas ang iyong sarili mula sa pagiging nominado ngayong linggo. Para sa League Task Challenge ng adult housemates, isa-isa silang sasabak sa hamon. Kinakailangan nilang magsalin one by one ng 2 bola mula point A to point B gamit ang pipe. Kapag nahulog ang bola, kailangan nilang muling bumalik sa starting point. Ang pinakamabilis na makakagawa nito ay ang siyang maliligtas sa nominasyon para sa linggong ito. Get set, go! Dumaan po yung pakiramdam ko na nagkaroon ho ako ng chance na mailigtas yung sarili ko, kuya. Magkaroon ho ng karagdagang buhay dito sa loob ng bahay niyo, kuya. Sinet ko lang po sa utak ko na it's all about speed and balancing, kuya. Daan ka lang, relax. Makarating ka rin. Kulit mo. Sobrang, I feel pressured inside, but then the fire is burning in terms of me wanting to not be put in the same position ever again. Relax. Relax. Slow and steady. Kaba at may halong pressure din po, kuya. Ayos. Kailangan kong patunayan sa sarili ko, kuya, na marami pa po akong maitutulong po. Ka namang gumulong! Ay, Diyos ko din, umayos ka. Ay! Masaya ako na nagkaroon ako ng ganong chance po para maligtas ko yung sarili ko. Paulit-ulit ho nahulog ho yung bola sa akin ho, kuya. Kumbaga hindi po ako na-frustrate sa sarili ko, kuya. Kumbaga inisip ko na lang ho na bumalik ko agad ng mabilis para mas matapos ko na mabilis. Gagalingan ko ho, kuya, para ho hindi po ako maging nominado. Okay, gosh, this is just slow and steady. Slow and steady. Sorry po. Sobrang halaga na makabawi at mapatunayan ko talaga yung sarili ko. Ever since I started here, yun naman talaga yung goal ko. To get to know myself more and to introduce myself to other people. And then, especially yung what happened last week, I think this is my redemption week. I have to redeem myself. Mahalaga po sa akin na makabawi ho ngayong linggo ho, kuya. Focus lang ho, kuya. Dandahan lang ho, pero dapat sureball ho yung pagpasa ng bola. Malaking aral ho para sa akin yung nangyari na yun, nung final battle ko yan. Mas naintindihan ko po yung sarili ko, mas nalinawan po ako kung ano po yung purpose ko dito sa loob ng bahay niyo, kuya. Malaking halaga po, kuya, na makabawi ho ako dun sa pagkakamali kong yun at patunayan ko po sa inyo, sa yung sarili ko, kuya, kung ba't nararapat po ako dito sa loob ng bahay na manatili. Okay.
Walang natatapos pag nagmamadali. Wala natatapos. Kinakabahan kuya na pressure, something ganun po kuya. Wala natatapos pag nagmamadali. Sunod-sunod po ang aming pagkatalo at kailangan ko pong patunayan sa sarili ko at sa ibang tao po kuya na this time, we can't lose. Kailangan ko mabilis matapos ho kuya para ho malaki yung pag-asa ho na maligtas ho ako ngayong linggo yun. Nung paulit-ulit pong nahulog yung bola, pakiramdam ko, kailangan ko pong huminga ng malalim at parang nape-pressure ho ako. Relax, relax, relax. Best with chest. Pwede pa ganito kaya? Oops. Napaka-importante po para sa akin na manalo po sa Ligtas Challenge nga ho, kuya. Pag nanalo ako, hindi po ako magiging nominado sa... Tsaka maipagpapatuloy ko po yung pangarap ko dito sa loob ng bahay niyo po, kuya. Ups. Nice. Kalma. Si Self, kalma Self. Ayan. Pero inisip ko po kuya na pakalmahin lang si Self kuya para magawa ko yung dapat kong gawin sa ligtas. Gaano man ho kababa yung bagsakan niyo ho sa buhay, lagi pa ho may pag-asa. At hindi ho mauubusan ng pag-asa as long as magsusumikap kuya, syempre. Oops. This is gonna be a stepping stone of what I want to do in life. And it has been a dream. Not just a dream of mine, but my mom, my family. Balance. Parang sinusubukan po yung galing at kung paano ka magdiskarte na mag-isa kuya. Ang aking pinaglalaban dito sa bahay niyo po kuya ay ang aking pangarap at sa aking pamilya. Mabigyan ho yun ng magandang buhay po yung pamilya ko. Mapag-aral ho yung mga kapatid ko. Pinaglalaban ko po dito is yung pangarap ko po, kuya. Pinaglalaban ko po dito sa bahay niyo kuya, matupad ho yung pangarap ng magulang ko, matupad ko yung sarili kong pangarap, maituloy ko po yung naitigil ko pong pangarap na pagpipiloto at maibalik ko po yung buhay na ninanais ng mama ko kuya. Ito yung pinaka-mahalaga talaga for me. And I'm gonna fight, gonna help win. Adult housemates, kayo ay sumailalim sa isang ligtas challenge kung saan nagkaroon kayo ng pagkakataon upang mailigtas ang inyong sarili mula sa pagiging nominado ngayong linggo. At ang housemate na nagkaroon ng pinakamabilis na oras na maililigtas ay ikaw. Binsoy. Congratulations. Ibig sabihin, Jazz, Colette at JM, kayong tatlo ang nominado ngayong linggo. Congrats.
And there you have it, ang resulta ng kanilang Lig Task Challenge. Si Binsoy ang may pinakamabilis na oras at dahil dito, ligtas na si Binsoy sa pagiging nominado ngayong linggo. Yes, ibig sabihin, ang mga opisyal na nominado this week ay sina Colette, Jazz at JM. And at this point, you have the power kung sino ang gusto niyong iligtas because voting is now officially open. Kung paano bumoto, narito. Sila ang mga nominado ngayong linggo. Ang optimistic ate ng Dumaguete, Jazz. Ang pogensyanong piloto B ng Quezon, JM. Ang makyutlit na raketera ng General Santos, Colette. Sino ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. Pinoy Big Brother, Gen 11. So be sure to save your favorite housemate. Samantala sa pagpapatuloy ng bagong linggo sa bahay ni Kuya, tuloy-tuloy rin ang pagkakahati ng mga teen at adult housemates. Ano-ano pa kaya ang mga nakahandang hamon ni Kuya para sa kanila at paano sila matutulungan ng linggo ito para mabuo muli ang kanilang pagsasama? Yan ang dapat nating abangan. Jazz, Yes, Kuya. Fiang, Po. ikaw ang aatasan kong weekly task leader para sa linggong ito. Kuya, pagbukas ko, may tao. Sino to? Si Jasmine Helen pala. Yung nagtinginan na kami, parang awkward. napag-usapan kasi namin before ni Fiang na we're interested in like outer space. So hindi ko napigilan din yung sarili ko. Sorry, Fiang. UFO. Fiangi, UFO, oh. Ako naman, kuya, na-touch ako doon, like, Parang doon ko na-realize na na-miss ko si Fiang.